Ano regalo mo? Stand. Ha? Bigay mo lang Uy, ito. ka na. Salamat tayo sa nagbigay. Ito bigay ito. Tingnan din ako ng... Ano kita, BJ? Pagkagising mo ng umaga. Idadating ba? Babaeng maganda. Abangan mo. Kasi Ano to? Buisit po. Ikaw minta. hi guys! Good morning! Lobat pa ang aking battery. So yan, si Badet ay umalis kasi bumili siya ng wire ata. Kasi gagawin ngayon yung sa kuryente nila. Ayan. Tapos ako, dahil nagugutom ako, nagugutom ang Bicolana nyo, kakain muna. Nag-ano ng itlog. Naglaga ng itlog. Tsaka, meron, nakuha na nga ako. Palaging walang kutsara dito, be. Wala na namang kutsara. Wala. Ito, mayroon oh. Oh, kape tayo. Ano? Bicolana. Ay, Sige ano? po. Catherine. Katrina. Ano ang pangalan mo? Kathleen. Kathleen. Ano? Catherine Bernander. Ano? Gusto mo magkape? Sa kabila ata yung kape ko eh. Sa kabila. I mean, nandun kila Ate Jenny, doon daw ako titimplahan. Doon na lang, mamaya. After kong kumain. O yung ano, yung mga bata. Pakainin Huwag mo na itindihin. Itindihin mo yung sarili mo. Sila, huwag mo na silang itindihin. Yung mga bata nga lang yung iniintindi ko. Wala nang gas. Ow! Fuck! Shit! Business, na ano na naman, tumugo na naman. Ayan o. Kuya! Tumugo na naman, ang sakit. Kagabi kasi naano to ng kutsilyo. Tapos na ano nga. Sakit! May butanding po. 7%! Oh my God! So yan guys. Nilagyan ko ng... Ay, dumudugo pa siya! Ay, gagamitin! Sige na. Gamitin niyo na muna. So yan ko yung mag-wire. So guys, haggard pa ang person. Pero doon ako kakain kila Ate Pot-Pot. Yes! Hi! Kasi meron akong kape dun eh. Meron akong kape doon. Tadan! Share na lang kami ni Kuya Vince. Dinagdagan ko na ito ng kanin. Hi! Dinagdagan ko na to. Share na tayo. Saan mo na? Talinaw mo yung vlog ko. Grabe naman. Di ba nga po? Hi! Si Vince Tot. Sa super pangit. Morning. Char! Oo, kape mo. Sa akin talaga, tingnan niyo yung stud sa'yo. Ba't to eh? Ilan taon na yan? 2 years. Galing sa akin yan. 2 years na. Lupit ah. Matingnan mo, matutumba yan. Dito. Wala yung stand dyan? Diyan nga, start ka. Yan na, walang ganyan oh. Ay, di na po. Meron yan dati, naputol. Ay, meron ba? Oo. Di ba ito sa ilalim mo? Ah. Dami mong Wala binigay na sa akin kasi wala nang silbi. Oh. Hiningi mo man bagay, hindi ko man yan binigay sa'yo. Kasi yung wala ka man stand dati. Hiningi ko Pumunta ka sa ba? Rocky. Ang kapal ng mukha ko pala dati. Inalmuro. Parang kanya-kanya talaga na, no? View. Hindi, para mabulang ang vlog. May... Ano yan? Ano ka? Kasi kagabi, yung
Ano nga ang gatab sa Indo? Hmm? Sundang? Ano ang gatab? Ay, sundang. Yung sundang, yung gamit ko Yung itak, pagbalat talaga itak. niyan, pagbalat ng mangga. Na, Tapos, abi, batarumon. Tapos nalugadan. Maararumon siya. Malalim yung sugat. Binibi ko na sinatagalog. Malalim yung sugat. Okay na sana. Kanina, natamaan pa. Nabuka ulit. Yung sugat. Madali lang yan. Kain na. Kain. Madali lang yan. Share tayo nito. Tinamihan ko ng kanin eh. Ayun, nakakaya. Ako man sana, oh. Dinamihan ko nga ng kanin kasi Nakakaya na. ikaw. Okay lang kahit di ako kumain. Makita ko lang na kumakain ka. Busog na kami. Ayan guys, yung Lumang bisita. Yung mga viewers, invite mo. Lumang ganyan. Yun ah. O ano mo palang gusto mong bagong linya? Kain guys. Wow, Ano sarap. sa'yo? Ikaw ang bida Kain na. ngayon. Sige na. Ikaw ang bida ngayon. Hindi, ungitan ta ka. Ngil- Ay! Ngil- Airplane. Ano yan? Pilay? Grabe. Sige nga, subukan mo. Ano yan? No! Ano yan? May sakit? Wala kayo dyan. May mga buwisita po ako guys. Itlog na lang. Ito na lang. Isa na po. Isa na po dyan si Beans. Kape mo. Buisita talaga. Buwisita. Ano na, dapat pag uwi ko, may dala akong regalo mo, stand. Ha? Bigay mo na sa Oo, akin ka stand. na. Meron ako dun isa. Bigay mo na yun sa akin. Ito? Oo. Pwede. Yan! Ganyan Alin, dapat. Itong stand. O yan. Meron ka pa yung stand. Meron pa akong stand sa malit. Ito eh, kaya yung beto na mo Beans. Kagaya? Oo. Ano ba lagi naman kayo pares kayo ng GoPro? Pati stand pares kayo. Gaya-gaya eh. Siyempre, kung may magbigay, siyempre, quality. Ganun yan. Siyempre, pasalamat tayo sa nagbigay. Bigay. Ito bigay to. Ang nagbigay nito tapos yung kay Kuya Gatcho, isa lang. Ayan, shoutout kay Ate Janet and Kuya Cesar. Ito Like naman nagbigay. si Kuya Jojo. Diba? Ang Ayun. galing. Pwede ka, meron din ganyan. Ilan na GoPro niya? Marami na, meron pa yung maliit. Oo. Bali tatlo na. Diyan, dalawang GoPro, isang ganito. Galing. Ayan, magpakabusog ka muna dyan. Ayun. Kain guys. Masarap lang. Ikaw, itlog. Sige, busog ka. Masarap lang itlog, no? Ganito. Tagal na din ako hindi nakakatikim ng itlog. Hindi nga. Eme. Ilang, kung sabi mo nga dun sa Showking, Oh. Kung sa wakas nakatikim din ng kanin. ng kanin, ikaw, Ngayon, nakakaroon ka ng... sa wakas, nakatikim na din ako ng itlog. Oh. Mga ano na siguro. Ilang years. Dekada na. Hindi naman. Nakakapagkain ka nga ng bulastog, itlog din. Hindi ganito. Boiled. Abod lang. Ano Ako tawag? boiled lang talaga. Ano tawag ito? Nilaga? Boil Nilaga. o nilaga. Boiled egg lang talaga ako. Ayoko ng prinito. Ayoko ng ano. Hindi, depende kasi din sa tao yan. Hindi sa chan. Pwede pa lang isisid sa tubig? Camera mo? Hindi ko pa yun natatry. Natakot ako. Hindi. Kasi pag hindi na yung kumana, wala na akong GoPro. Kaso ano kasi yan eh. Parang angat na. Sa akin naman cup noodles. Ito pwede to. Kasi ano, kailangan ko to kasi ano yung Yung sipon sabaw. ko. Na ano yung sipon ko. Kasi chip mo kaya no? Uy, sipon. Nag-noodles ka, hindi mo ako invite. Nagano? Si Vince? Hindi, mag-noodles din sana ako. Nag-noodles ka pala. Oh, ay ate tayo. Hindi na. May kanin na ako eh. Thank you so much po Ate Potpot sa pa-coffee. Ayan. Sa inyo na yan, hugasan. Kuya Vince, bye-bye muna. Iuwi ko lang tong... Bata, ang labo. Ang pangit ng ano, ang labo. Oh, yung stand ko ah. Oo nga. Kunin ko na yun mamaya. Ay, naman uuwi. Kahit na, wag ka na muna eto na muna sa'yo, mababalik yung stand mo sa'yo. Palit, swap. So yan guys, wala pa po si Badet. Wala na kasing memory, 6 minutes na lang yung buhay ng memory ko. Dito na ako dadaan sa kabila. Hi! Ang pangit ko, ang haggard ko. Ay, ano yan? Ming! Kaya ano na lang natin to sa aso.
Puntahan natin tong babae na to. Ilang ano pa ba? 37. Nadagdagan yung aking memory. Ay, wow, naliligo yung dalawa. So sweet. Ayan o. Naka-vlog din kami. Dugi. Dugi. Oh, may buko. Sarap. Sasama kayo, di ba? Sabi kasi may patrabaho. Aalis na, be. Aalis na talaga. Din. Halangan. Nana, ano? Alam kong nasa iyo ang desisyon. Sabi niya, siya yung may motor. Si Kuya Alamid naman kasi eh. Siya nagplano. Si Kuya Alamid nagplano. Sabi na, opo kasi. Dito na, Pranay. Sunod kami. Marunong naman ako dun. Okay. Sige na. Sino mga kasama? Lahat. Ha? Pati yung mga trabador? Kasi na mag-aasikaso ng ano, trabador. Yung mga kapatid. Sarap. May ano pala dyan? Ay, Ano, iniigib mo yan? Kailangan pong mag-igib. Ang galing naman. kasi may... So guys, i-house raid natin ang kanilang bahay. Kanina pa ako tingala sa sa bayabas. Wala namang bunga. Ayan, meron sila ditong net. Ang ganda. Ito ang kanilang mini kitchen. Diba? Ang cute. May dalawang buko. Sa buko talaga ako nakafocus. Ayan. Ay, yung ano nila. Mapresko to. Mapresko to. Bamboo. Sawali. Sawali. Sawali ba yun? Ikaw gumawa? Galing! Pwede na mag-asawa! Pwede na mag-asawa! So, ayan. In fairness, maganda. Wow! Grabe naman tong pictures na to! Ang ganda! Nakita. Ay! Sikreto ba sana yon? Sikreto. So, ayan basta guys yung kanilang mini kitchen. Ito yung kanilang kwarto. Cutie, diba? Simple lang pero... Diba? Ganyan dapat. O, pwede na sila mag-asawa. Pwede na sila magpakasal. Ha? Pwede na kayo magpakasal. Marunong mo bahay-bahayan? May bayan muna. Bahay-bahayan kaya. Bayan muna. Pwede ka dyan magtambay-tambay. Sige. May doyan dyan. Kapag gabi ba dito sa inyo malamok? Invite ka rin namin mamaya. Dito ka mag-dinner. Sige, sige. Pero malamok ba dito? Hindi man. Hindi man malamok. Di ba? Tapos eto sa inyo to. Sa inyo to. Sa TV po. Oh. Manok. At saka may pato. Pato. Wala talagang, ay may bunga yung bayabas kaso maliliit pa. Sunod na lang kami. Si Kuya Vince parang nawawalan. Hanap ng hanap. Hi. Pa. Punta na daw. Sunod na lang kami. Sige, bye guys. Sunod kayo. Pag di ko nakita yung kaluluwa nyo doon. Dito kayo nagluluto? Ano? Ayun pala, meron pala doon na gas ako nakita. Sige guys, bye bye. Malayo ata yun. Toy. Lipatan muna sa atin Big boy. Lipat ka muna. Ayan, yung mga gamit. Tanggalin mo. Grabe, kasi kapal. Wow! Ay! Wow! Wow, wow, wow naman! Amoy baboy ako. Okay lang po. Baka maamoy mo ko, ma-distract ka sa aking amoy. It's okay. Ay, doon. Sige. Wala na akong puntahan. Buhay muna kami. Masyado. Sige, lipat bahay. Kalbo kaya. Alin daw? Kaya ko pala! Ay, yung cellphone ko pala nasa loob pa.
Baka makalimutan. Outlet? Tara. Adi po ako. Sa Adi tapos. Huwag ka lang ng bag. Oo, ay, palagay ako ng gamit ko sa bag mo. Marami bang laman? Wala. Yung camera, ay yung yung... Naghahang ako. Naghahang. Yung battery, tapos yung... Basta, palagay na lang ako. Hindi ko pa na-prepare. Prepare mo na. Pwede naman. Yung cellphone ko nga din pala. Pwede na ipasok natin. Kumusta ang saksakan? Sige. Ako ba? Here's my phone. So guys, sinaantay lang po namin si Badet kasi nagbibihes. Tapos sila, Kuya Alamid tsaka si Nona, susunod na lang daw mamaya. Sunod na lang. Visit. Tapos si Jame, kasama namin si Jame. Papunta na ba? Oh, papunta na. Papunta na daw si Jame. Ilang oras ba yung biyahe? Papunta Mga ano doon? lang yun, mga 20 minutes yata. 20 minutes? Sure ka? Oh, Sabi malayo daw yun. hindi. Ulit lang yun. 20 So yan minutes na, lang yun. pag talaga. 20 minutes lang ngayon. Okay, goods. Di pa kasi ako nakakapunta dun. Yung nalalata kasi napuntahan namin, sa Balatan yun. Hindi mo, di ba? Iba man yun dun. Oh, meron din dun eh. Pero iba. Pang... Yun na Yung siya ganun. Oo. Yung malapit kila Krika. Ate Rica. Doon yung sa harap eh. Kabila. Di ba ilog? So, na-checkpoint kami pag pauwi. Mas maganda doon kung hindi nagguho yung doon sa may daanan. Doon kami naligo dati. Yung gumagawa Ang kami. lalim ata dun. Oh, dati. Nung hindi pa Grabe. nagguho yung... Pero ang daming naliligo mga bata. Ngayon wala na. Hindi doon mismo sa... Malayo Doon sa yun. bundok. Yung... Bundok yun nga, bundok. Ang layo ng nilalakaran namin. So yan guys, yung mga kapatid muna ni Badat yung mag-asikaso dito sa patrabaho. Tan, tan. So yan guys.